Magandang araw po sa inyo, Miss Selena. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Jessa. Nakatira kami noon sa probinsya ng Balamban. Hindi ko na lang banggitin kung ano ang insaktong lugar para na rin protektahan ang lugar na aking kinagisnan. 55 anyos na ako ngayon. Pero kahit ilang dekada na ang nakalipas, ay hindi ko pa rin magawang makalimutan ang karanasan na iyon. 15 pa ako noong nangyari ito. Simula bata pa ako ay palagi nang nag-aaway ang aking mga magulang sa kadahilan ng walang matira sa sahod ng aking tatay. Dahil sa tuwing sahod nito ay palagi itong nanilibre sa kanyang mga katrabaho kahit wala nang natitira sa kanya. Dahil doon ay palaging galit sa kanya si nanay. Hanggang isang araw ay umuwi si tatay ng lasing at kahit piso ay wala na talagang natitira sa kanya. At nung araw din yun ay wala na kaming bigas. Kung kaya't dahil doon ay sumabog si nanay sa galit. Hindi napigilan ni nanay ang kanyang sarili hanggang sa umabot sa pisikalan. Hindi ko na rin mapipigilan si nanay kung kaya't ang tanging ginawa ko na lang dahil sa takot ay umalis ako ng aming bahay. Tumakbo ako noon ng tumakbo habang umiiyak hanggang sa hindi ko namalayan na nakarating na pala ako sa malaking kuweba. Ito ang palaging sinasabi ni nanay na huwag raw ako magpunta rito dahil delikado raw ang lugar na ito. Sabi pa ni nanay, kapag meron akong makitang maraming tao sa gubat, ay huwag ko raw iyong pansinin at lalo na huwag ka raw mag-ingay. Nung mga panahon na yun, ay naguguluhan ako sa sinabi ni Nanay Miss Selena. Ni isa ay wala akong naiintindihan. At balik tayo sa kwento. Medyo madilim na nung mga sandaling iyon, kung kaya't nagtago ako sa ilalim ng puno. Malapit lang ito sa kuweba. Iyak ako noon ng iyak hanggang sa meron akong nakita na mayroong maraming mga tao na nagsilabasan galing sa kuweba. Kung kaya't agad akong natigilan at napatitig sa kanila. Hindi ko makita ang kanilang mga mukha dahil tinakpan nila ang kanilang mga ulo sa itim na tela. Kung kaya't dali-dali akong umakyat sa puno para hindi nila ako makita. Buti na lang ay makakapal ang mga dahon at marami itong mga sanga. Dahil kahit papano ay maprotektahan ako nito kung sino man ang mga iyon. Sumilip ako sa may maliit na siwang at doon ko nakita na tumingala ang mga ito sa malaking buwan na parang mga aso. Ano kayang ginagawa nila dyan? Bakit nakatakip ang kanilang mga mukha? Yun kaya yung ibig sabihin ni nanay? Ibig sabihin ba nito, hindi ako ligtas dito? Wika ko pa nun sa aking sarili na nagkukuluhan at mas lalo pa akong nakaramdam ng takot na meron silang binigkas na mga salita na hindi ko naintindihan. Gustuhin ko mang sumigaw, subalit natatakot ako. Kung kaya tinakpan ko na lang ang aking bibig para hindi ako makagawa ng ingay. At maya-maya pa ay unti-unting nagbago ang kanilang mga anyo. Nagbabaga na ang kanilang mga mata at nagkaroon ito ng matutulis na ngipin at mahabang dila. Mga aswang sila. Kailangan ko nang makaalis rito. Dahil napalakas ang aking pagkasabi, ay sabay nagsilingunan ang mga nilalang sa aking kinaroroonan. Dahil doon ay hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Dahan-dahan na silang lumalapit sa aking inaakyatan na puno. Kung kaya't napasigaw ako ng malakas, palapit na itong palapit sa akin habang naglalaway. Nung mga oras na yun ay wala akong nagawa. Iyak lang ako ng iyak habang humihingi ng tulong. Umaangil na ang mga aswang
habang nakatingala sa akin sa puno. Kung kaya't mas lalo kong hinigpitan ang aking pagkapit. Hindi ako tumigil sa aking pagsigaw. Nagbabaka sakali na merong makarinig sa akin. At maya-maya ay nakita ko silang huminto at nagtinginan sa isa't isa. Para ba itong nag-uusap? Naggamit lang ang kanilang mga mata. Naisip ko noon sa aking sarili na iyon na ang aking huling sandali. Hindi ako tumigil sa aking pag-iyak hanggang sa nakita ko na biglang tumalon ang dalawang aswang patungo sa akin. Para itong gutom na gutom habang nakatingin sa akin. Mabalasik na ang kanyang mga mata at naglalaway. At noong inilabas na ng aswang ang kanyang mahabang dila, ay meron akong naririnig na pamilyar na boses. Huwag niyong saktan ang anak ko. Anak ko yan, maawa kayo. At dahil doon, ay nabali ang atensyon ng mga aswang sa aking nanay. Nay, tulungan niyo po ako! Tulungan niyo po ako, Nay! Sigaw ako noon ng sigaw kay nanay. At dahil doon, ay biglang tumigil ang mga aswang nang makita si nanay. Huwag niyong saktan ang anak ko. Pinagsilbihan ko kayo ng mahabang panahon. Tinulungan ko kayo. Ako naman ang humingi sa inyo ng pabor ngayon. Huwag niyong saktan ang anak ko. Matapos iyong wikain ni nanay, ay nagulat ako, Miss Serena, dahil hindi ko lubos akalain na kilala niya ang mga nilalang na iyon. At maya-maya pa ay nagsalita ang isa sa kanila. Bakit mo hinayaang mapunta rito ang anak mo? Natawad po sa inyo kung nagambala kayo. Hindi ko alam na dito pala siya pupunta. May nangyari lang sa bahay namin, kaya hindi ko siya napagtuunan ng pansin. Wika pa noon ni nanay sa mga nilalang. Matapos iyon, ay dahan-dahan akong bumaba sa puno at niyakap si nanay. Maraming salamat po sa inyo. Hindi na po talaga ito mauulit. Siguraduhin mo lang, Nora. Dahil sa susunod, ay hindi ka na namin pagbibigyan. Halina kayo. Umalik na tayo. Wika pa ng isang lalaki na sabay talikod sa amin. At noong nakaalis na ang mga nilalang, ay niyakap ko ulit si nanay. Nay, magkakilala po ba kayo? Bakit hindi niyo sinabi sa akin? Sa bahay na ako magpapaliwanag, anak. Mas mabuti pang umalis na tayo dito. Wika pa ni nanay na agad ko namang tinanguan. Noong pagdating namin sa bahay, ay naging maayos na ang lahat. Nagkabati na sina nanay at tatay. At noong gabi din yun, ay sinabi ni nanay sa akin na matagal na daw niyang alam na merong nakatira sa kuweba na yun. Kaya pala ayaw niya akong pumunta roon. Makalipas ang ilang araw, ay naging maayos naman ang lahat. At sinabi ni nanay na kailangan daw naming lumipat sa ibang lugar dahil ayaw niyang maulit ang nangyari sa akin. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, Miss Selena. Lubos na gumagalang, Jessa.